Mahalagang paalala, ang Iberry Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Over the nation, we're here for you. Friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin. Your friendly radio. Reaching the entire archipelago. Radio Natin. Your friendly radio. Your radio. Radio Natin. Your friendly radio. Reaching the entire archipelago. Radio Natin. Your friendly radio. Your radio. Radio Natin. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga. Job interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado. Digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Hello, hello, hello. Magandang araw po sa inyong lahat and welcome once again sa ating programang Taano Ika na Radyo Natin Naga Job Interview kung saan po nakakapanayam natin ang ating mga aplikanting kandidato para sa darating na May 12, 2025 national and local elections. Ako po si Mama Jana, ang inyong lingkod sa oras na ito para po sa ating job interview. At makakasama ko po ang isa sa aplikante natin. Actually, ang kanyang nilalakaw ay kanyang pagiging rehired as City Councilor ng Naga City. Walang iba kung hindi si Konsehal Jose or Joe Perez. Good morning, Mama Jana. Mama Jana, and sa iyo pong mga kasamaan dito sa radyo natin. Tagalog ba ang pag-uusap natin? Anything Pwedeng, pwedeng mix. Okay. Okay. Una po sa lahat ay nagpapasalamat ako at nakumbida nyo para sa isang job interview. Siguro naman dahil siguro na pwede akong pumasa. Para bukas ay makakuha tayo ng trabaho. Actually, this is the third time na magiging akong counselor because I've been counselor for 2 times already. And re-rehire po ako ay magtatakbo uli for the third and final term. Ayan. Ngayon, for the third and final term, sana ay makapasa po ako sa job interview ang gagawin nyo sa akin. Mama Ayan. Jana. Ayan, maraming salamat po, Konsi. Ngayon, bago po natin ipagpatuloy ang aking mga tanong kay Konsehal Joper, di po ba? Yan po, Joper. mas kilala po siya as Joper. Joper o Joe Perez, Ayan. pwede po yun. Ayan. Tayo po ay napapakinggan ngayong live sa ating station sa radyo natin 89.5 FM. Tayo din po ay napapanood ng live sa ating official FB page Radyo Natin 89.5 Naga at may live streaming din po tayo ngayon. Mapapakinggan nyo sa radyonatinfm.com/Naga. Ayan. So, ito na po. Pagpatuloy na natin ang ating pag-uusap, Konsi. Since this is your
patatapos na po ang iyong second term, ano po? Opo. At ang iyo pong tinatakbo ngayon ay ang iyong pagkakaroon ng third Final term. final term. Ayan po. Pero, Consi, alam namin na kilala kayo bilang konsehal ng Naga City. Pero sino po ba talaga si Mr. Jose or Joe Perez bilang ordinaryong mamamayan o ordinaryong Nagueño? Opo. Si Joe Perez po, Joper Perez, ay residente po ng Concepcion Grande, Naga City. Although hindi ako pinanganak sa Naga, dito ako lumaki. Kasi dito na ako nag-aral simula ng elementarya sa Naga Parochial School, ng high school sa Ateneo de Naga, ng first 2 years in college, Ateneo de Naga again, and then nag-proceed po ako sa Maynila upang tapusin po yung kurso ko sa Political Science. Although kumuha pa rin po ako ng special diploma sa Journalism and Development Communication. Pagkatapos po niyan ay ako po ay nagtrabaho. Nagi po akong newswriter sa DCGE nung ako'y bata pa, medyo bata pa. At sumunod nun ay nagi akong editor ng halos ilang newspaper na rin. Simula sa Naga Times, Bicol Informer, then Bicol Daily, Bicol Mail. Yung Bicol Daily, yun ang pinakamagandang experience ko dahil talagang daily yun. That's the only daily newspaper in Bicol. And we survived for over a year. Medyo natalo kami ng gastos, kaya nagsara din ulit. And after po nung pagiging kong editor for so significant period, siguro mga 8 years. I say significant kasi nagi akong front seat witness ng mga pangyayari dito sa Naga at Bicol. Yung mga political developments, economic developments, yung unang termino ni Mayor Jess Robredo ay naiitala natin sa ating through my being a journalist and editor of a newspaper. And pagkatapos nun, ay ituloy-tuloy ko na ba ang trabaho ko? Pagkatapos po nun, ay ako ay nakapagtrabaho sa Senado dahil po ni-recruit po ako ni Senator Raul S. Rocco. Yung first term niya, sa kanya po ako nagtrabaho. At dahil po sa kanya ay medyo nakapaglibot tayo ng mga iba-ibang importanteng lugar sa Pilipinas dahil ganyan po ang trabaho ng senator. After the sessions on weekends, we go out and travel around the country. And kasama po ako doon bilang kasi po yung pag nagbabiyahe po ang senador, palagi po siyang kasama, palagi niyang kasama yung sa kanyang media staff o yung public relations officer. Nandoon po ako sa media unit. Ina-assign ho kami in every travel, dapat meron. Kaya doon po ako na nakapag simula ay nakapag nagkaroon ng opportunity po na mapuntahan yung mga lugar na hindi ko inaasahan mapupuntahan ko kaagad. Tulad ng Palawan, ng Central Luzon, Kabisayaan at Mindanao. And pagkatapos po ng termino ko pagkatapos po, umalis po ako sa Senado dahil ang nangyari noon, habang nasa Maynila ako nagtatrabaho, nandito naman yung pamilya ko. And at the time na manganganak yung misis ko, and yun na yung namin, yung babae pa naman, yung I decided na dito na ako sa Bicol magtrabaho. Dito na sa Naga para kasama ko yung pamilya ko. Namimiss ko na rin dahil although umuwi ako every week nung nagtatrabaho ko sa Senado, it was a tough job na magbabiyahe ka every Friday afternoon, evening, and then magbabiyahe ka uli ng Sunday evening para on Monday nandun ka na naman sa Senado. Kaya bumalik ako for a while.
Hindi ko alam na magbabalik na naman ako sa Maynila after working for a while. Naging po akong executive assistant sa Casureco 2. And before that, nagtrabaho din ako sa NIA BRB-IDP. Sa BRB-IDP, yung irrigation component ng Bicol River Basin, na ang opisina noon ay sa Magaraw. It was World Bank funded project component ng Bicol River Basin na gumawa po ng irrigation systems halos sa buong 3rd district ngayon ng Camarines Sur. Ibig sabihin, irrigation network simula sa Tinambax hanggang Calabanga, Magaraw, Milaor, Canacman. Yung irrigation system na nakikita nyo ngayon, yun ay dahil noong panahon ng project namin. It was martial law at the time. And most of our bosses in the departments were Ilocanos kasi panahon yun ni Marcos. And it was a special project. Ako naman ay executive assistant ng general manager at tuloy press relations officer because of my background in journalism. And so, after that, nag-asawa na nga ako. Yung kaklase ko, naging congressman. Si Congressman James Jacob. At inanyayahan niya ako maging chief of staff. And so, I go back to Manila. Sa kongreso na naman. Tulad ng Senado, masaya, legislation, maraming mamimit na mga tao, at nagbabiyahe naman minsan. Kasi may mga travels din yung mga congressman, kasali na yung travels abroad, kasama ako ni Congressman James Jacob dahil ako ang chief of staff. Yun ang mga experiences ko. But, siyempre, yung term ni James ay for 3 years only. After 3 years, bumalik na naman ako sa Naga. And at the time, my children are already grown up. Bumalik ako sa Naga at ni-recruit naman ako ni Mayor Jess Robredo. Ngayon, nagkasama kami ni Mayor Jess for 9 years. Yun, bali yun ang experience ako na if you connect the dots, may relasyon po sa pagiging konsyal ngayon. I learned so much about legislation, and I learned so much about public relations and keeping in touch with the people. Kaya naging kumpleto yung pagiging kong public servant. Lalo na ang mga boss ko ay magagaling. Si Senator Rocco, wala akong masasabi kay Senator Rocco. Si James Jacob is a bar top notcher. Lalo na si Mayor Jess Robredo, na kilalang-kilala nationwide and even outside of the country. Kilalang-kilala. Yun ang mga boss ko. Kaya doon galing kung ano ako ngayon. Kung ano yung expertise ko ngayon ay dahil sa kanila. Kay Mayor Jess naman, magandang yung mga experience ako dyan. At ang masaya doon ay nagtatrabaho ko sa magaling na mayor na nandito rin lang naman ako nakatira sa pamilya ko. Yun ang maganda. Yun ang pagkakaiba nung nagtatrabaho ko sa Manila. And besides, I was working directly with the people. Because nandun ako sa City Hall, I can talk with the people who needs assistance, who need to talk to the mayor. Nandun ako. Kaya yun na naman ang added very productive experience that molded my life into eventually, hindi ko nga inaasa na magiging akong counselor. Pero that's it. Maganda yung connecting of the dots on my part dahil yung mga experience ako pala, yung mga nagi kong nanodang ko doon sa magaling na ay magagamit ko dito sa city. Lalo na as city councilor. Ayun. By the way, my personal circumstances, siyempre tinatanong yun sa job interview, no? I have been married for matagal na, 1988. Sorry ha, hindi 1988. 1984 ako kinasal. And ang asawa ko ay dating bank teller. Ngunit nung
sa third daughter na, ay sa ano namin, tatlong anak namin, ay pinaresign ko na siya. At gusto talaga niya mag-resign na para she can give full attention to the children. Kasi yung iba kong mga anak, nag-eskwela sila, ako ay nagtatrabaho sa Manila. And she was also working. So parang yung mga anak ko ay baka ako malagay sa alanganin na they never grow up na palaging kasama ang kompleto ang parents dahil pag nagtatrabaho si Mrs. iniiwan yung mga anak ko sa mother ko, sa parents ko, sa brothers and sisters ko. Yun. And sa mga kapatid ko naman, alam mo, 12 kami magkakapatid. And I'm the eldest. Yes, and my mother is a teacher, and soon she became the principal of Camarines National High School. Ang ama ko naman ay isa lang na farmer, may minanahan na lupa, yun. Yun lang naman ang we are a humble family. Pero ang magaling doon ay teacher yung mother ko, and they made sure na mag-aaral kaming mabuti. And that's what we did. Kaya nga, may kapatid akong doktor, may kapatid akong abogado, may kapatid akong engineer, may kapatid akong entrepreneur. Ngunit yung abogadong kapatid ko na sunod sa akin, he died already due to heart ailment. Pero he was the Vice President for Legal Affairs ng GMA 7. Yung kapatid ko. Magaling na abogado yon. Kaya ni-recruit siya ng GMA 7. But dahil siguro sa pressure ng work, naapektuhan yung puso niya. So he died early. Pero ang maganda sa kanya ay yung lahat ng anak niya, 3 anak niya, ay ang 2 babae niya ay doktor na ngayon, at ang tanging lalaki niya ay isa ring abogado. Lahat sila ay sa UP nag-aral at mga cum laude. Yung anak ko naman, 4. Ang isa lawyer din, ang isa naman ay industrial engineer. Parehong babae yun. Parehong sa UP din. Yung lawyer ko ay nasa Maynila, may asawa na, pero wala pang anak. Yung yung youngest ko is an industrial engineer. Nasa Merck siya nagtatrabaho. Multinational company. Palagi din nagbabiyahe because of her work. Siya ang youngest sa amin. Yung panganay namin ay dating nagtatrabaho sa BPO. Supervisor na siya, pero nagkasakit siya. Nagkakoma siya. Ano ba yung sa utak? Aneurysm, yun. Nagkakoma siya for 2 days, inoperahan siya sa ulo. Kaya light na lang yung trabaho niya until we finally decided na wag na muna siyang magtrabaho. Lately, ngayon, pinauwi na muna namin siya. No? Yung lalaki naman ay hindi siya nagtapos, pero he is involved in computer designs, and yung computer-based yung trabaho niya, pero he is working at home. No? Yun ang aking personal circumstances. Full-time housewife ang asawa ko simula na mag-resign siya sa bangko. May PCI Bank pa noon, doon siya nag-resign. And yung yung kapatid kong doktor is a girl, is a woman, OB-GYN ng niya, may clinic siya sa Panganiban Avenue. Minsan nga, pinapakiusapan ko siya na librehin na lang yung pupunta sa opisina ko for consultation and ultrasound. Minsan, pag walang-wala, inaoperahan sinesesaryan ng kapatid kong libre. Tulong niya rin bilang niya rin, social responsibility, and tulong din sa akin
Kasi may mga nakikiusap sa opisina ko na walang-wala. Manganganak na. And yung kapatid ko naman na engineer ay namatay na rin. May mga sakit kami sa puso, lahat puso ang cause. Ako, puso din. I was operated on bypass. Pero at least successful yata yung bypass ko, kaya hanggang ngayon buhay pa ako. And yun ang personal life ko. Masaya ako sa buhay ko dahil yung prayers ko na bigyan kami ng good health. Hindi ko naman hiningi na yung mga karangyaan o yumaman ng wala yon. Basta masaya ang family. Ang greatest achievement ko is having an almost perfect family. A loving wife and good children. And a healthy, although may mga sakit kami minsan, pero it's not as tragic as what the others had experienced. And palagi naman na mabait sa amin ang Lord. Kaya sa tingin ko, we are very grateful and we feel lucky na ganito kami. Kahit na hindi naman kami yung mga we just live a simple, normal life na we're happy with what we have. Konsi, ngayon po na papalapit na naman ang eleksyon. Okay. Para sa ngayong ikaw po ay tumatakbo para sa iyong pangatlong termino. Opo. Ano po? Wala po bang kumokontra na kasi nga na-mention mo po kanina yung health mo, yung na bypass yung nagkaroon ka ng bypass operation sa puso. Wala na po bang kumokontra sa pamilya na tama na or enjoy your life already, rest na muna? Actually, hindi naman kumukontra. Palagi lang sila nag-remind to take it easy. Palaging I consult regularly my cardio doctor. Palagi ako nagpapakita ng sugar ko. In other words, may regular check-up ako. Kaya namamanage ko naman. Although yung wife ko, na-operahan din. Breast cancer. Ngayon, hindi pa tapos yung what you call this, nagra-radiation siya ngayon. After undergoing chemo, nagra-radiation siya ngayon. Yes, mukhang sunod-sunod po yan 30 days. And naka 23 days na yata siya, kaya mga 7 days na lang yung radiation niya. Pasiguro po kasi yung radiation na hindi nababalik yung mga cancerous cells, no? And of course, ang pinakamalaking namin diyan ay ang kabaitan ng Diyos sa amin so that maging perfectly cancer-free na yung asawa ko. She can live a normal life again kasi ngayon marami pang bawal. Hindi na siya pwedeng kumain ng processed food. Kasi kasi hindi pa naman tapos yung kanyang sakit, no? She may be getting tired, masyadong madaling mapagod. Pero we're thankful na she's alive and she's doing well. She is recuperating well. Okay naman. Basta ba masaya siya? Basta walang malalim na problema, that's okay for her, sabi niya. Konsi, ano po ang pagmati mo niyan na marami pong mga baguhan or yung mga dati nang sumubok at sumusubok uli na magkaroon naman ng posisyon ngayon sa darating na eleksyon sa ating gobyerno. Ano po ang pakiramdam mo niyan na baka sabihin nila, lalo na yung mga sinasabi nila, yung mga feedback po na subukan naman natin yung mga baguhan. Okay. Sige. Opo. Ang lahat naman ay may chance.
pag desidido pa sila, pag yun ang kanilang personal advocacy, or ngunit ganito po kasi ang sistema natin eh. Pagpipilian ng taong bayan, yung mga gustong maging public servant, yung gustong mag-serbisyo sa publiko, ay we have to undergo the process of election by the people. Kasi yung democracy natin is a representative democracy. Meaning, the people are bringing their voice or taking the part in governance through the people they think should represent them. Kaya sila po ang pipili. Ngayon, sa amin naman pong linyada, nakita nyo naman po na yung partido mismo namin under mayoral aspirant, ang dating Vice President Lenny, we are undertaking the same process of selection muna bago gumawa ng linyada. Yung selection process ay dumadaan sa iba-ibang organisasyon. So kami mismo ay nagpipilian na nung mga gusto ng mga tao through that selection process. But that is not enough. Dadaan pa rin sa eleksyon. Ano po? Ang kaso, yung hindi nakakasama doon sa selection process, ang feeling nila ay sila ay disadvantage or may hirapan sa laban. Pero sa tingin ko hindi naman po. Kasi hindi naman talaga ma-accommodate lahat na gusto sa isang linyada. Nagpapasiguro lang po kami na yung sa linyada namin ay talagang magagaling. Kasi nga, yung sa linyada namin, merong siniguro namin, merong doktor, merong abogado, merong psychiatrist, merong magaling sa budget, merong magaling sa local legislation, naging eksperyensado as a barangay captain, naging city administrator, may isang journalist na si Joe Perez, at tulad ni Joe Perez ay mapagmahal sa arte at kultura. Ipinagtataguyod ko po ang arte at kultura, at yung mga naniniwala sa akin na akin pong binibigyan diin ang rights at ang interest ng mga small entrepreneurs. Ganon po ang linyada sa amin. And of course, hindi natin pwedeng maliitin yung kakayahan ng ating magiging alkalde sa linyada namin. Dahil siya po ay kilalang kilala at siya ay naging vice president. Halos magiging ang president ng Pilipinas. The first Bicolano to do that. And ang aming vice mayor ay dati na pong congressman. Kaya kung yung iba pong nag-aasa o nag-aspire to also become a public servant, may let's say a vice mayor and a councilor or a mayor, ipakita na lang nila ang kanilang kakayahan at galing para po sa masayang laban-laban na kung saan ang lahat ay magagaling. And then the people will have walang problema, and that is advantageous to the people dahil ang pagpipilian nila ay lahat ay magagaling. Ayan, mga kaibigan, napakinggan natin ang unang part ng ating interview sa ating aplikanteng si Konsehal Joe Perez para sa kanyang posisyon bilang City Councilor ng Naga City. Ayan, napakinggan po natin ang kanyang profile at napakinggan din po natin ang kanyang point of view with regards sa darating na eleksyon at sa kanyang mga kapwa-aplikante. Magbabalik po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga job interview, makalipas lamang po ng ilang paalaala mula sa ating mga kaibigan. Kaya wag po kayong alis, magbabalik po kami.
Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuwi ka! Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. For your tarpaulin, outdoor and indoor ads, trust Square Food Graphics and Ads. Square Food Graphics and Ads offers the best quality at reasonable prices. For your tarpaulin, billboard printing, outdoor vinyl sticker, Sintra boards, Panaplex sign, acrylic build-up signage, stainless build-up signage, LED signs, sticker, vehicle wrapping, jeepney top ads, t-shirt printing, and many more. Square Food Graphics and Ads located at the door 4, CBD 2, Barangay Triangulo, Naga City, in front of CBD Bus Terminal. Call 473-3668 or 0917-532-6600. Square Food Graphics and Ads. The mighty sound across the archipelago. Radyo Natin nationwide. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuwi ka! Nagbabalik po ang ating programang Tanuwi Ka sa Radyo Natin ang Job Interview at ang ating aplikante po para sa araw na ito ay si Consihal Leon Teres. At napakita natin kanina ang kalahating bahagi ng ating interview mula sa kanyang profile. Talaga namang nakaka-amaze kasi dahil na ngayon lang natin nalaman yung bagay-bagay na personal mula mismo sa ating Consihal. At sa pagpapatuloy ng ating programa, ako po Miraray, ang inyong HR na si Mama Jana para makausap natin ang ating aplikante sa araw na to. So, Consihal, punta naman po tayo sa mga ginagawa mo po bilang incumbent na Opo. na city councilor ng Naga City. Nakita ko po sa iyong resume na chairman ka po sa 3 komitiba, Committee on Games and Amusement, Health and Nutrition, as in sa senior citizens, and may 2 ka man pong co-chairmanship na sa Committee on Human Rights and on Tourism. Kamusta naman po ang accomplishment natin dyan? Okay. Actually, ang talagang chairmanship ko ay trade and investment, education, dahil po iniwan na ni City Administrator Lito de Rosario, na dating hawak niya yun. Kaya sa akin na naipasa yung education. And culture and the arts and tourism. Yun po ang pinaghawakan ko. At ako ay vice chairman ng Senior Citizen Affairs. Doon po as chairman po ng trade, ng negosyo, yung pong major na accomplishment ko ay yung ordinansa na nagbibigay ng interest-free loans doon sa mga maliliit nating negosyante na naging biktima po ng COVID-19.
Kung naalala po nyo, meron tayong tinatawag na business stimulus program where we made available loans of 100,000, 70,000, and 50,000 and 20,000 sa lahat po na naging biktima po o nagsuffer. Naapektuhan po ang negosyo dahil po doon sa COVID-19. And because of those interest-free loans, tayo kaagad sila. And they have survived the pandemic at hanggang ngayon ay naibalik po nila yung dating negosyo nila. And for that, we released about 10 million pesos para po para to make it available to them bilang loan assistance na wala po silang babayaran na interest. Doon naman po sa culture in the arts ay nakipaglaban po tayo na i-preserve yung provincial jail dyan po sa may Barangay San Francisco na wag i-demolish dahil po yan ay isang treasure ng siyudad ng Naga. It's a historic and very important part of our history. Kaya po naisig natin yan for total demolition. And naging advocacy po ng lahat ng mga nagmamahal sa Naga na yung kanyang glorious past ay hindi maging bato na lamang at maging isang mall na mawawala na sa ating mapa. Gayon din ay atin pong pagpalagana po ang kulturang Bicolnon sa ating pong seryosong advokasya at pagpapalaganap ng arte at kultura sa mga eskwelahan at sa mga jóvenes natin upang pagpayamanin po ang ating kalaman sa ating istorya at sa ating kakayahan sa arte at iba pang disiplina ng arte tulad ng mga pagsayaw. Yung tradisyon natin sa Peña Francia ay ating pinagpayaman among our youth and school children. Yan po ang malaking mga siguro dito sa second term ko na sa akin pong naisagawa bilang legislador. At doon naman po sa mga senior citizen ay authored the ordinance providing monthly pension to indigent senior citizen. A monthly pension of 500 pesos a month para po pangayuda sa kanila dahil wala po silang nakukuha kung ano man na pension, whether SSS or GSIS. Ngayon po ang nag-intervene po ang city sa pamamagitan ng ordinansang ginawa ko na ang naging inspirasyon ko po ay ang kahilingan ng ating Mayor Nelson Ligacion na asikasuhin natin. Pagbigyan natin ng dapat mauna sila dapat bibigyan nating tulong ng kung anuman na tulong na pwedeng kung anuman na resources na pwedeng ibigay ng ating city. Kaya po simula kaninang umaga ay nag-receive na po ng kanilang pension yung mga senior citizen natin na hindi nakasali doon sa national pension. They receive about 1,100 senior citizens are about or had already received their pension for 3 months. Kaya masaya po ngayon ng senior citizen natin na dati wala silang nakukuhang pension. Ngayong umaga ay nakuha nila yung 1,500 nila, representing 3 months pension of 500 each. Yan po ay dahil sa ordinansang aking inakda at yun po ay magiginang regular na programa ng ating syudad. Nabanggit mo po, Konsehal, yung sa social pension ng ating Opo. mga senior citizens. Actually po, naitanong ko na rin po ito sa mga iba nating mga aplikante at mabuti naman po at ikaw ang aming aplikante ngayon
direkta mo po itong sigurong mabibigyan ng kalinawan. Kasi po, Okay. may mga feedback po tayo na nahihirapan ng ating mga senior citizen. May mga ilan po na nahihirapan makuha ang kanilang mga social pension dahil kailangan pa po nilang pumila, na sila ay nahihirapan na daw maglakad, pumila, at kung ano pa man po yung mga kanilang yung mga hindi na nila kayang gawin para po mapunan nila yung requirements para makakuha po sila ng social pension. Hindi naman talaga sila pumipila. Sila ay pumupunta sa barangay at nandoon na po yung mga clerk ng Treasurer's Office ng Naga at nandoon din ang ating social work chief na si Annabel Vargas and ang head ng Senior Citizen Affairs Office na si Jim Reblando. Kaninang umaga po, ang tanging ginawa nila ay pumunta sa barangay at doon po nire-release yung mga pera. And it was orderly. Wala naman pong pilang nangyari. Kung may pila man po yun ay dahil kailangan nilang maupo dahil bibigyan isa-isa yung mga recipient ng social pension. By the way, this social pension is not for everybody. This is only for indigent senior citizens na wala pong SSS o DSS pension. Hindi po kasali yung may pension na from the government or from the private sector. Kaya yung mga talagang walang-wala, yun ang qualified po doon. Ang iba pong problema, nagre-reklamo po na hindi sila nakasama. And I discovered, sa pulong-pulong namin, yun ilinabas nila yung problema. Tinanong ko sila kung sino ang hindi nakasali sa lista. Yun, kinuha ko po ang pangalan. And I check it with the City Social Work Development Office. At na-discover namin na yung mga nagre-reklamo ay dahil isa, hindi pa pala sila nagpalista. Ibig sabihin, hindi pa sila, ang pagpapalista po ay madali. Hindi lang sa City Hall, pwede po sila magpalista sa barangay. I discovered na hindi sila nagpalista at wala pa nga sila ng Senior Citizen ID. Pangalawang rason, hindi po sila qualified. Kasi yung mga personnel natin, they discovered na may mga anak sila na may trabaho at nagtatrabaho pa nga sa abroad. Kaya may nakakatulong pa po sa pagbuhay nila. Hindi ibig sabihin, their children can afford to provide them the needs na kailangan nila. Hindi nila kailangan kagad ang pension. Dapat ibigay na muna natin yung pension doon talaga sa walang-wala. Ano po? Yun na nga. Kaya ang naghihinakit sila na hindi sila nakasama dahil nga doon. Ang nalaman natin na dahil nga doon sa dalawang reason na yan. Ngayon, kung valid naman po ang reason, hindi siya nakapag-register dahil nga hindi niya makayanan na pumunta sa opisina ng barangay, pwede naman po may mga social work personnel naman po tayo na pwede niya pa po sabihan ang neighbor niya na pakisali naman yung pangalan niya at mapuntahan yung bahay niya at ma-interview para po maisali na doon sa lista. And every year naman po ay nagbabalidate po ang CSWDO ng mga senior citizens. Kasi po, every year naman po, although we don't want it to happen, every year naman talaga ay nababawasan yung lista dahil namamatay o may iba ng address, umalis na sa Naga, yung slots nila po ay ibibigay naman doon sa bago. Ganun po yun. Pero kung may reklamo pa rin po, bukas po ang aking opisina para i-accommodate sila. Para tingnan natin kung bakit sila hindi nakasali at bakit sila na-disqualify. Yun. Open po ang aking office at open din po ang office ng Senior Citizens Affairs at ng City Social Work Development. Social Work and Welfare and Development Office. Yep. Ayan.
So, Konsi, kanina po nabanggit niyo yung mga accomplishments po ninyo with your different committees po sa Opo. Sanggunian. Ngayon po, sa pagtatrabaho mo po sa iyong posisyon na City Councilor ng Naga City, ng 2 terms or 6 years na po, di po ba magsi-6 na? Magsi-6 na. Ano po ang masasabi mong greatest accomplishment mo po na nagawa mo and bakit mo po masasabing memorable ito? Yun na nga po, yun na-mention ko na we have done something to provide pension doon sa mga senior citizen na hindi nakasali. We have made so much initiatives para po masiguro na makuha nila yung mga privileges nila tulad ng automatic PhilHealth registration ng senior citizen. At ngayon naman ay nililista naman namin sila. Nagsisimula na po ng paglista para sa e-konsulta ng gobyerno bago pong programa na kung saan po ang mga senior citizen ay pwedeng pumunta sa mga health centers ng syudad para po for laboratory tests and other examinations na wala po silang babayaran. Ang makapagsilbi po sa ating mga senior citizens sa akin ay malaking accomplishment because these senior citizens really need help of the government. Nung kabataan nila, sila rin ay nagsilbi sa bayan. Kaya ngayong may hina na sila, dapat ang bayan naman ang talagang tumulong sa kanila. Ayan, napakaganda po ng sinabi nyo. Now, Konsi, since nailatag mo na po sa amin ang iyong application platform para po sa darating na May 12, 2025 election, ang gusto naman po naming marinig ngayon dahil re-apply ka po sa ating mga botante na mai-rehire bilang konsehal Giraray, Canaga City. Taano po ika, Konsi? Taano po ika ang isa sa indang dapat or nararapat na mapili? Taano ika? Iyo po, Mama Jana, talagang desidido po ako na ako ang saro sa dapat pilion. Dahil kadakol pa po akong gigibuhon para sa satuyang syudad, kay puwang ko pa po ang 3 taon para mas dakol na maserbihan. And porsigido po ako dahil padangat ko po ang Naga. Porsigido po ako dahil aram ko na si mga ginibo kong inot na kapag tauman ng benepisyo sa satuyang mga kaimanwa. Kaya dapat ipadagos ko po ito tanganing lalo na po na sa hiling ko may mga bago pa akong ideyang dapat darahon asin marealisar sa ikatulo ko pong termino. Dahil man po ako nagpalyakan sa kuyang papel bilang konsehal. Kadakol pa po akong pwedeng gibuhon habang makusog pa po ako. And sa oral daw ko pong paghangos, paglibot sa syudad, aram ko na dakol pa po kitang gigibuhon. And naglalaon po ako na sa kuya pong termino, ako magiging parte kang pagbabago asin pagiging mas asensadong syudad ang Naga. Mas maray na po ito na ang satuyang servidor talagang probado na po ang serbisyo asin may halawik na eksperyensya. Siguro po, yun po yan ang kasimbagan kung taano kay puwang ko uli na ma-rehire bilang sa indo pong City Councilor. Ayan, narinig po natin ang boses ng ating konsehal na si Mr. Joe Perez na nagre-reapply po at nakikipag-usap sa inyo na kung pwede siyang mai-rehire Giraray bilang City Councilor ng Naga City dahil marami pa po siyang nais na ibigay para sa ating mga Nagenyo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Maraming salamat po sa inyong panonood. Dito po sa ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview. At maraming salamat po, Konsi, sa iyong oras po sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na makapanayaw ka po namin sa aming programa. Ganon din sa akin. It's my pleasure to have you. Thank you so much po. Ito po ang ating programang Taano Ika, kung saan wala po kaming pinipiling aplikanteng kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat and God bless us all.
Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuy ka!